Opo. Medyo madilim. Grandfather niyo po. Ay, hindi. No. Our congressman. Siya yung pinatay. Pero hindi nabigyan ng hustisya. Kaya lang, ang ganda yung iniwan na legacy, our insurance. Diba? Opo. We have so many officials ng ating gobyerno, but we could easily forget them. Di ba? Parang iniwan na medyo, we will remember them forever. Siya, talaga pinaglaban yung SSS natin. Opo. But his assassination, hindi nabigyan ng hustisya hanggang ngayon. Okay, my dear. Sa second floor, please. Nag-iisa pa lang ako. Tara. Wala ko yung second floor. Let's go. Anong amoy? Ang bango. Yeah, you can take video. Shout out. Dear Moto. Pwede. Pwede. Kaya po yan, darap ikaw. Ano na yung bagay na sa ate? Second floor, please. Pagkapanugak pa yung muli, naglagay ang muli na nato. Palawan. Oo, Palawan. Galing kay Palawan. Oh, yes po. Ha? Yes po. Palawan kayo, anak? Ay, hindi. Akala ko galing kay Palawan. Taga Pangasinan po. Na? Yung ano? Ano po tapos yung sipat? May tabi pa yun. Nakabibili ka na. Harang-harang na ako. Kato mga nagtabi. Katendo na sa goma mami. Hindi kami pinag-i-cover na sa tatay hindi kayo mami. Okay. Ang kaya ka kayo sa office mamaya. Ay, yan na kayo sa office mamaya. Ah, Mother, up to the second floor. yun po. Wala wala kayong mamis na exhibit rooms. My dear, mawawala ka dyan. Pag dyan ka, aakyat. Bababa tayo dyan. Mawawala ka. Galing na kayo sa itaas? Yes po, ma'am. Okay na po kami celebrate. Akala ko din. Tungkol dyan, sa loob kayo. My dear, dito mo na.
Feel ko. Yes, second floor, ma'am. Taas muna po. Second floor. Hmm? Yes, itaas po, ma'am. Hmm? Why is his hand up? Then it went down. Maybe he knows to shut down. I can't do that. Assassin. Yes. Assassin killed him. Yeah, I'm the assassin. Oh,